Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. COMELEC tinagsa sa huling araw ng pagsusumite ng SOSE. Ilang ng jeep na may alok na libreng sakay, nadagdagan mga tsuper umaalma. Ilang jeepney operator sa Cordillera pinagmulta ng LTFRB dahil sa pagtataas ng pamasahe ng walang abiso. Pagsusuot ng mga rider ng high visibility vest, istriktong ipatutupad sa Benguet. 3 tulak ng droga, timbog sa Cordillera. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Dinumog ng mga kandidato ang huling araw ng pagsusumite ng Statement of Contribution and Expenditures. Magbabalita, Charles Limon. Muling dinumog ng mga politiko ang tanggapan ng COMELEC Baguio kanina. Ngayon kasi ang huling araw ng pagsusumite ng SOSE o Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. Isa dito si Attorney Nicasio Liping na tumakbo sa pagkakongresista ng Baguio. Going smooth naman, we beat the deadline so that we will not be disqualified on the next election. So we have to be compliant on all the regulations of the government, particularly sa commission election. Ayon sa COMELEC, inasahan na nila ang pagdagsa ng mga politiko sa huling araw. Kasi dumami ngayong week na to. Ang ilan-ilan lang nung last week, pero ngayon medyo marami at hapon. At buti sana kung mas maaga sila para na makukumpleto nila yung mga attachment na hindi nawala ngayon. Pero hindi lahat ng mga naghahain ng SOSE ay agad tinanggap. May ilan kasing mga hindi pa kumpleto. Ilang beses na ako nag-file noon. Nag-change na, they made it, the form is different now. No? The same, pero just minor. Okay lang to file. Basta organize ka from the start. You have your receipts and para hindi ka magagahulin sa oras, maghanap ng mga documents to submit, no? Kulang po yung about sa expenditure ko po. Yun lang. Yung may nag-donate pero anak ko yun yung ipinangalan niya yung pangalan niya. Ganun. Yun lang po. Sa probinsya naman ng Benguet, maaga nang nakapagpasa ng SOSE ang mga kandidato. Kaya naman, umaasa ang COMELEC Benguet na maaga silang matatapos sa pagtanggap ng mga SOSE. Ayon sa COMELEC, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtanggap ng SOSE na hindi kumpleto sa detalye. Ng SOSE na walang mga may i-declare na expenses pero wala namang proof of yung mga
receipts na proof na na-spend nila yun. Ang dali namang kuha ng mga resibo ng gasoline, tarpaulin kung talaga yung mga ginastos nila. Payo ng COMELEC, siguraduhin munang kumpleto ang mga dokumentong kinakailangan at may notaryo. Ayon sa Omnibus Election Code, malaki ang multa ng late filing ng SOSE. Naglalaro ito mula 20 hanggang 60,000 pesos depende sa posisyong tinakbuhan. Isa sa mga nasampulan ng COMELEC sa hindi pagpasa ng SOSE ay si Jeffrey Pinic na 2 beses nang hindi nagsumite ng SOSE. Kaya naman, hindi na siya papayagang tumakbo sa anumang pampublikong posisyon. Hanggang alas 5 lang ang ibinigay na palugit ng COMELEC sa filing ng SOSE. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dinagdagan ng LTFRB ang bilang ng mga jeep na nag-aalok ng libreng sakay sa iba't ibang ruta sa Cordillera. Pero tutol naman dito ang mga tsuper. Magbabalik sa report, Charles Limon. Pumalo kahapon sa 6 na piso at 55 sentavo ang dagdag sa presyo ng diesel. 2 pesos at 70 centavos naman sa gasolina. Ito raw ang nakikitang dahilan ng LTFRB Cordillera kung bakit ang ilang jeepney drivers nagtataas ng singil sa pamasahe. Pero ayon sa kanila, ito ay ipinagbabawal. Within the jurisdiction of LTFRB CAR, yung pag-regulate ng fare, whether to increase or to decrease, at hindi po yun nakalagay doon sa mga barangay officials natin. So, ina-explain po natin naman na ito naman pong LGU Baguio, inalaw naman po yung pagkakaroon ng yung tip boxes na tinatawag natin, donation boxes. Pero sinasabi namin lagi sa kanila na it's upon the commuters if they are willing to give an extra amount. Aabot sa 30 na jeepney units ang namulta sa Cordillera dahil sa pagtataas ng pamasahe. May from Benguet at saka lately nga ang nahiring nga natin dito is complaint din from Mangkayan na mismong mga officials ng Mangkayan pumunta piman dito, and we called yung operator ng cooperative for the hearing. So hindi po lang from Baguio yung mga yun nakukuha natin, pero normally it's within Baguio and Benguet. 5,000 piso ang multa sa lahat ng napatunayang nangolekta ng mas mataas na pamasahe. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Gerardo Ergueza Jr., may posibilidad na bumaba na ang presyo ng produktong petrolyo. Meron namang announcement po ang OPEC for an added production. Pero gaya ng sinabi niyo nga po, baka meron itong kalakip na pagtaas ng presyo. But definitely, if we only talk about the production, then luluwag ko ang supply sa merkado at makakababa to. At hopefully, hindi naman nila dadagdagan ng presyo para hindi naman makakasama sa buong situation. Pero nakadepende pa rin daw sa mga susunod na hakbang ng mga organisasyon at grupong nagsusupply sa world market ng produktong petrolyo kung ano ang magiging sitwasyon ng presyo nito sa bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa magkakasunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo, ilang jeepney operator at driver ang nagtaas ng pamasahe. Ayon sa LTFRB, bawal ito. Magbabalita, Randy Guzman. Malaking ginhawa para kay Nanay Lorna at anak nito ang libreng sakay na hatid ng LTFRB. Malaking tulong daw ito, lalo na't nagtitipid dahil sa pagtaas ng mga bilihin. Kasi nagpe-face to face na to. 2 beses sa isang linggo. Hatid sundo ko siya. Kaming dalawa kasi, 18 pesos na pag sa jeep. Back and forth. Pero pasakit ito para sa tsuper na si Virgilio. Wala na ngang maisakay, sumipa pa ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Hirap na naman kami noon. Kasi namamatay ang biyahe ng mga jeep talaga pag dumami ang libreng sakay. Pahirapan talaga. Kasi ang tao, kahit nag-iisa, gustong makatipid, hinihintay rin yung libreng sakay. Apektado din dito ang mga barker ng jeep, kagaya ni Mang Eduardo. Medyo humina ang kita.
Bakit po, sir? Kasi may libreng sakay nga. Ngayon kung may darating na bus, walang sasakay dito. Yun lang ang problema namin. Yun lang. Lalo pang lalaki ang pasakit ng mga driver at operator ng jeep dahil madadagdagan ang jeep na may libreng sakay. As of today, meron tayong mga 28 units na nadagdag for healthcare worker routes at ito ay translating to 11 routes. So ito pong kagandahan nito, meron tayo dito sa may Kalinga na tumatakbo. Kasama sa mga bagong ruta ng libreng sakay ang mga bayan ng Sablan, La Trinidad, Tublay, Ambuclao Road, Baguio Central Business District at Basao Tadjan sa Mountain Province. Mayroon ding libreng sakay papunta sa mga pagamutan ng Baguio, La Trinidad at Tabuk City sa Kalinga. Hirit ng mga tsuper, gawin na lang itong fuel subsidy. Ibigay na lang sa mga driver para lahat makinabang dyan sa subsidy na yan. Pero ayon sa LTFRB, may mga programa naman sila upang matulungan pa rin ang mga tsuper maliban sa oil subsidy at libreng sakay. Traditional naman na PUJ, may mga naisali rin tayo mga traditional PUJs. Actually, there are, I think, mga 1,700 sila. So, in consideration naman na hirap nga dito sa ating krudo, sila isinala namin sa net service contracting. Kasi sabi nga natin po, dalawa ang uri ng programang ito. Meron yung net service contracting, binabayaran pa rin ng LTFRB yung kanilang per kilometer run, pero pwede pa rin silang maningil. Ito naman yung libreng sakay, talagang libre talaga yan. So wala. Alinsunod sa Net Service Contracting Program, 28 pesos ang binabayaran ng LTFRB sa operator ng jeep kada kilometro na tinakbo ng unit. 54 pesos naman ang binabayad ng ahensya sa unit ng jeep sa ilalim naman ng libreng sakay. Sinimulan na rin ng LTFRB Cordillera ang pamimigay ng pantawid pasada cards sa mga taxi, UV Express, bus sa ilalim ng Phase 3 oil subsidy ng ahensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, matindi ang naging dulot ng init ng nakaraang summer season, lalo na sa mga lugar kung saan naitala ang highest heat index. Ang buong detalye sa report ni Jason Lohenio. Opisyal nang inanunsyo ng Pag-asa ang simula ng tag-ulan. Sa kabila nito, dama pa rin ang init ng panahon. Katunayan, ilang mga probinsya ang nakaranas na matinding init nitong nakaraang summer season. Actually, first week ng May, naramdaman ko na sobrang init. Kahit gabi, sobrang init. Siguro, yung experience ko lang na may konting malamig, siguro madaling araw. Pero pagpalo na ng mga as early as 7 a.m. dun sa tinutulugan ko talaga, masakit na yung sinag ng araw. Ayun, syempre kapag mainit, alam naman natin na usually nakakatamad kumilos talaga. Since konting kilos mo lang, konting galaw mo lang, pagpapawisan ka na kagad. Ayon sa Pag-asa, umabot sa 54 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa bansa. Naitala ito sa Dagupan City, Pangasinan noong April 22. Nilampasan nito ang naunang highest heat index sa lungsod na pumalo sa 53 degrees Celsius. Ang heat index ay ang temperaturang nararamdaman ng tao na may kaugnayan sa temperatura sa kanyang paligid. Ayon sa Climate Monitoring and Predictions Chief ng Pag-asa na si Ana Solis, ang heat index ay ang epekto ng init na kasabay ng alinsangan o humidity sa katawan ng tao. Ang temperaturang 42 to 51 degrees ay maituturing ng delikado sa kalusugan ng mga tao. Unang-una, syempre, yung sobrang pagpapawis. Yung sobrang pagpapawis kasi it can lead to dehydration. Secondly, pwedeng mag-cause ito ng sakit ng ulo, muscle cramps, panghihina, madaling mapagod, at pagkahilo. So, the worst case scenario po, pwede itong magdulot ng pagkahimatay or pwede rin magkosto ng yung heat stroke. It can lead to death. Yeah. Sa pag-aaral ng Department of Health at World Health Organization, pinakaapektado sa pagtaas ng temperatura ang mga matatanda, buntis, may kapansanan at mga bata. Malaki rin ang epekto ng mainit na temperatura
sa pagtulog, stress level at konsentrasyon ng isang tao. Bukod dun sa physical na nararamdaman ko, stress, dumagdag sa stress actually. May mga times na hindi ako makatulog, sobrang init. Hindi ko alam kung dahil sa sobrang init or stress na rin dulot nun. Medyo sensitive na rin ako. Payo ng mga eksperto, ugaliin ang pag-inom ng tubig, paggamit ng protective gear gaya ng payong at iwasan ang pagsusuot ng mga damit na kulay itim. Kung hindi importante ang mga lakad, mainam na manatili na lamang sa loob ng bahay. Jason Lohenio para sa Luzon Headlines. Istrikto nang ipatutupad sa lalawigan ng Benguet ang pagsusot ng mga siklista at motorcycle rider ng high visibility vest. Magbabalita, Randy Guzman. Aprobado na ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang Ordinance No. 302 Series of 2022. Ito ang ordinansang nag-uutos sa lahat ng mga siklista at motorcycle riders na magsuot ng high visibility vest sa mga national, provincial at barangay roads ng Benguet. Para mas safe yung mga kababayan natin na nagbabike kasi minsan kasi hindi masyadong nakikita pas lalo na pagka dun sa mga kalsada natin medyo masikip kasi dun sa ibang kalsada at may nangyayaring mga aksidente. So studies naman nila na during this with this vest mababawasan yung mga aksidente. 500 pesos ang multa para sa first offense, 1,000 pesos sa pangalawa at 1,500 pesos naman o kaya'y 3 araw na community service para sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Hindi naman sang-ayon sa ordinansang ito ang 3 taon ng siklistang si John Ray. Importante, may helmet kami. Ilan na importante din nasa driver yan kasi kung paspasero mga driver dito, mga loko-loko, wala din. Kahit nag-iingat ka, wala pa rin. Walang silbi yung vest na yan. Dagdag gastusin lamang din daw ito. Suportado naman ang ordinansa ng Traffic Enforcement Unit ng La Trinidad. Ang vest naman is nagre-reflect ay ang laking tulong pag dark time, night time kasi malalaman mo na may nagbabike pala. Kasi nga wala nga silang ilaw or any o side mirror or ano. So it helps talaga sa visibility. Malaking tulong din daw kung magkakaroon ng bikers lane sa mga kalsada sa probinsya. Napakaganda kasi at least sila lang yung safety nga na sinasabi ko. Maiwasan yung mga aksidente. Siyempre iba pa rin yung may kasabay ka na sasakyan. At least pag may bike lane, sila lang. Wala tayong bikers lanes talaga sa atin. So, masikip kasi yung mga kalsada natin. So, kailangan talaga siya. Pero paano natin mailalagay? Pati motorcycle nga, wala pa eh. So, hopefully, makita natin, magawan natin ng solusyon para mas safe talaga sana yung mga nagbabike. Isang information education campaign tungkol sa ordinansang ito ang isasagawa sa June 13 sa Kapitolyo ng Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA
proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Patay ang dalawang estudyante sa Tomay La Trinidad, Benguet kaninang madaling araw matapos mahulog sa bangin ang kanilang sasakyan. Magbabalita, Charles Liman. Dead on arrival na sa paggamutan ang dalawang estudyante matapos mahulog ang kanilang sasakyan sa kurbadang bahagi ng kalsada sa Lower Tomay, Bahong La Trinidad. Nangyari ito bandang 1:30 ng madaling araw kanina. Ang nakita natin na dahilan, kasi ito naman is curved road to. So galing sila sa tuwid na daan, sana papunta ng kurbada. Kaso, ang nangyari is diretso yung sasakyan. Meaning kasi siguro di natin malaman kung ano ang nangyari, kung may kasikan defect ito, o kaya ay driver's error. Kasi diretso na yan. Ibig sabihin, baka yung driver na si Cedric Batilwasit ay nakaidlip siguro. Nakaidlip dahil madaling araw na, galit sila sa inuman. Kaya hindi niya napansin na yung may kurbada. So, diretso sa may carpet, bumangka. Sa investigasyon ng pulisya, galing ang mga ito sa bayan ng La Trinidad at pauwi na sa Barangay Palaw to Benguet nang mangyari ang aksidente. Sa investigasyon ng pulisya, nawalan ng kontrol ang driver na kinilalang si Cedric Wasit, 25 anyos. Bumangga muna ito sa riprap at dumiretso sa bangin. Nadala pa sa Benguet General Hospital sina Cedric at ang dalawang kasama pa nito na si Rolly Quintino, 24 anyos at Alzemier Anton Menes, 24 anyos. Pero idedeklara ng dead on arrival ang dalawa. Nasa mabuting kalagayan na si Alzemier. Kung titignan natin maigi yung place of incident, ay hindi naman siya kung talagang maingat lang siguro yung mga driver natin, motorista natin, hindi basta-basta magkakaroon ng aksidente. Pawang mga estudyante at mga residente ng Barangay Palaw to Benguet ang mga biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Marami tayong nakikitang mga pick-up na may mga pasahero
sa likod. Yan. Lalo na pag ginagamit sa biyahe or ginagamit sa piyesta, ginagamit sa kampanya. So, ngayon, nag-issue na ang Land Transportation Office ng Memorandum Circular na bawal ang operation of motor vehicles na exceeding the registered passenger capacity and passengers occupying the space designed for cargo. So, pag ang sasakyan mo ay pick up, ang pasahero mo lang ay dapat nasa loob ng pick up. So, a maximum of 5 siguro. Pero yung bakante sa likod ay hindi mo na dapat lagyan ng pasahero. At this is for cargo at sabi ng LTO, strictly, we are now going to prohibit itong klaseng paggamit ng pickups for passengers. This also includes trucks, yung panghaul ng bato, panghaul ng sand, panghaul ng hardware or lumber. Hindi mo dapat lagyan ng pasahero ang mga trucks na ito, yung mga van na ito. Pero marami ho ang nanlalaki ang mata dahil marami naman tayong nakikita mga workers, no, mga trabahador na sumasakay sa mga truck papunta sa kanilang workplace at pabalik. At sinasabi nila anti-poor itong memorandum circular na ito dahil kawawa naman yung mga workers kung mamamasahe pa sila sa papunta sa kanilang mga worker at iproprohibit mo na sumakay sa mga cargo truck. In the meantime, meron tayong prohibition na ganon. So it stays until that law or that circular is cancelled, revoked, or somebody questions its validity doon sa ating mga korte. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa.
Isang paalala mula sa NGCP. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Timbog sa magkakahiwalay na bypass operation ang 3 tulak ng droga sa Cordillera. Nadiskubre rin ang taniman ng marijuana ng isa sa mga nahuli. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Timbog pasado alas 2:30 ng hapon kahapon sa bypass operation sa Athletic Bowl, Baguio City, ang 28 anyos na si Gabriel Cuevas Frolin Gasmeña. Nakumpiska umano sa kanya ang plastic sachet na naglalaman ng 1 gramo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 120 pesos. Alas 5:12 naman nang nahuli ang high-value individual na si Loreto Manlicon Brudo alias Lloyd, 53 years old, sa Piripin Bato, Pico, La Trinidad, Benguet. Ito ay matapos niyang bentahan ng 2 sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 0.33 gramo ang pulis ng Benguet na nagpanggap na buyer. Nagkakahalaga ito ng 2,244 pesos. Matapos namang mahulian ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 800 pesos, si Badillo Tuginay Tasio sa isang bypass operations noong Lunes sa Hulongan, Kiangan, Ifugao, itinuro niya ang kanyang taniman sa Sitio Landing, Poblasyon, Tinok, Ifugao. Pinuntahan ito kahapon ng mga pulis ng Tinok at doon nila nadiskubre ang 30 tanim na marijuana na nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Lahat ito ay binunot at dinala sa Tinok Municipal Police Station. Ang 3 ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yung resulta naman ng ating drug operations dito sa Procor is masasabi ko na tagumpay. Makita naman natin sa mga datos na marami tayong nahuli and yung ating marijuana eradication tuloy-tuloy din naman at indikasyon to na napigilan natin yung mga pagbaba nito mga marijuana products na ito sa lowlands. This is not just a major factor kasi to consider but something that should be understood by the public. Hindi lang yung nag-a-arrest tayo ng mga tao dito. Pero it addresses sila kasi yung major factor na nakaka-apekto sa drug affectation ng ating barangay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.